Sa mga nagbabalak mag-Iloilo para sa kanilang Dinagyang Festival, baka gusto nyo roong mag-mansion hopping. Marami silang mga bonggang mansion. Throwback ang ilan sa ating nakalipas. Meron pa ngang isa na di umano, bigla na lang uma-appear sa mga may special talent. May karatulang gumigimbal ngayon sa mga dumadaan ng Gimbal Iloilo. Ang nakasulat dito, You are passing Gimbal Vanishing Mansion. pero wala rito makikitang anumang mansyon. Mukhang vanishing nga. Sa halip, ilang hakbang lang ang estatwang ito ang makikita na may karatulang White Lady Passenger. Sa likod ng rebulto, nakatirik ang mahiwagang Vanishing Mansion. Ayon sa kwento-kwento, ang misteryosong mansion sumusulpot lang daw sa gabi at nawawala rin pagliwanag. Ang kababalaghang ito na iulat noong 2016 ng radio reporter na si Aldrin. During interview, ang sabi ng isang driver pa, nagsakay sa Ethereum yung babae na edad 40, maganda daw at saka nakatsinelas. Pagdating na doon sa Gimbal, may malaking bahay, siguro mansyon. Pagkatapos, namusina yung driver. Inopen yung gate ng security guard. Nakapasok sila sa loob. Habang umikot yung driver, tinignan niya yung bahay. Pagkatapos, nabigla siya. Sabi niya, bakit walang bahay? Nakita yung malaking akasya. Ang Vanishing Mansion, madalas daw sa mga taxi driver lumilitaw. Katulad ni Alan Gonzalez. Hinding-hindi raw niya malilimutan ang isa niyang pasahero na nagpahatid pa raw sa Vanishing Mansion mismo. Ang ganda. Naka-all white siya. Ang mukha niya, parang gandang babae. Daw mataas ang ilong. Parang kinis niyang luya sa harapan. So, ang laba ng buhok. Siya basta pupunta lang ng plaza. Hindi pa kami nakarating sa plaza ng Gimbal. Wala na siya. Na lang ko. Natulala. Ko ng isip-isip. Bakit? Ganito ang pasayro ko. Pwede, daw parang ordinaryong tao lang. Bumalik ko. Wala ko ng pasayro. Wala ko ng pick up kasi natulala na ko eh. Ang albularyong si Absalon, nakita rin daw ang kinatatakutang mansyon. Kulay puti raw ito. May 3 palapag, meron pang rooftop. Meron din daw itong malaking gate na bantay sarado ng gwardya. Ang harapan ng bahay, merong 5 pintuan at ang kinatatayuan daw ng mansyon, may lawak na 1 ektarya. Yung taas, mga 8 feet, Nakapasok na po kayo. hindi pwede nang makita mo sa malayo. Pero ang namamahay daw dito, May kapre sa loob. Sa first floor, 3. Sa second floor, 2. Paano nyo po nalaman kung hindi pa po kayo nakakapasok? Kasi nakita ko sa sa pintuan. ang babaeng pasahero naman daw na nagpapahatid sa mga taxi driver. Nagngangalang Teresa. Siya raw ang reyna ng mansyon. Hindi nakita. Parang friendly sila. Friendly. Yung kapre, hindi ko sigurado. Hindi ko sigurado kung manakit o wala. Pero kung ang 75 anyos na si Aling Chedeng ang tatanungin, kahit nasa tabi lang ng pinaniniwalaang kinatitirikan ng Vanishing Mansion ang kanyang bahay, ni minsan hindi pa raw niya ito nakikita. Ang chismis, mayroon unod. Oh, may sulod. May dyan na nagtira. Pero yung mansion, Ang mansion wala pa. Kung wala ka third eye to, hindi ka kita. Wala naman ako may nakita dyan. Hindi naman ako naniniwala na mayroong white lady or kapre dyan. Hindi man natin masasabi na totoo o hindi. Yung sa akin lang naman po, kung nilagay nila dyan, di respetuhin na lang natin. Para mag-imbestiga sa loob ng 3 araw, nag-set up ng CCTV cameras ang aming team sa sinasabing lugar kung saan di umano nagpapakita ang magarbong bahay. Wala naman wala naman tayong nakikitang kakaiba. Alas 12 ng ating gabi, wala naman, normal naman. Samantala,
Napag-alaman namin na ang mismo palang nagpalagay ng karatula dito sa bayan ng Gimbal, ang kanilang mayor, si Mayor Oscar Garin. Pero paglilinaw ni Mayor, hindi raw niya layuning takutin ang mga residente. Nais lang daw niyang pangalagaan ang puno ng akasya na narito na ilang siglo na ang tanda. Kasi kung lalagyan mo lang bakod yung kaisya without mentioning anything, it will not catch the attention of people. So once you get the inquisitiveness of people, magbasa sila. It is there in the tree itself. Ano lang, something different. This tree is Gimbal Vanishing Mansion. Kasi pag walang something unusual, it cannot call the attention. So sumakay lang kami. We ride on that opportunity. Paraan din daw ito para ang mga motorista magdahan-dahan sa pagpapatakbo. Lalo pat katapat lang ng puno ng akasya ang isang eskwelahan. I think there's nothing wrong about it. And people here don't have any apprehension tungkol dyan. I am misconstrued by others that I am a superstitious mayor. But I don't care how they see me. Hindi lang nila naisip eh. If I can think of something na hindi pa naisip ng iba. Meron siya proposal sana na putulin, but due to the request of the local government unit na spare siya because it was a century-old acacia tree. Kung sakaling madismaya kayo na hindi matsyempuhan ang di umano'y Vanishing Mansion of Iloilo, huwag mag-alala dahil marami pa ritong tinatawag na heritage mansions na siguradong makikita nyo hindi naglalaho. Sa katunayan, ang buong syudad ng Iloilo mayroong 240 heritage houses at 30 sa mga ito, mga mansyon. Dahil sa glorious past ng Iloilo, naging sentro siya ng trade and commerce before. Merong booming industry sa textile and sugarcane. Ang mga mansyon, they belong to the sugar barons. Ganun kayaman ang mga Ilonggo. During Dinagyang, part yan ng ating tourism circuit. Sa ating mga packages, ino-offer natin yung city tour. Sa Molo District, walking distance lang mula sa simbahan ng Molo o ang St. Anne Parish Church. Naroon ang puting-puting Yusay Consing Mansion o Molo Mansion. Pagpasok ng gate, may rotonda na meron pang fountain sa gitna na papalibutan ng mga bulaklak. Sa unang palapag, may souvenir shop. Sa second floor, nagtataasa ng mga kisame. Ang sahig, gawa sa molave at nara. Kung nga lang kapansin-pansing wala na itong mga gamit. Di nalaraw kasi ng huling may-ari bago niya tinuluyang inabandona ang mansyon. Sa likod naman ng Molo Mansion, may cafeteria kung saan ma-e-enjoy ng mga turista ang tinatawag nilang ternate ice cream at authentic na pansit Molo Soup. Si Don Estanislao Yusay ang orihinal na may-ari ng mansyon. The Yusay family has been living in this area here since mid-1800s. But this house was finished only in 1926. John Stanislao Yusay died in 1911, and when he died, yung asawa po niya yung nag-supervise sa pag-construct nitong bahay. This mansion is one of the lucky mansions because before, surrounding the plaza, maraming mga malalaking bahay. The Japanese were there and nasira yung maraming bahay. So this is the luckiest mansion, I would say. Pero noong 1970s hanggang 1980s, inabandona ang mansyon dahil sa hindi nito magandang kondisyon, binalak pa raw itong ipa-demolish. Hanggang noong 2014, binili at ipina-renovate ito ng bagong may-ari. Specifically, nirestore nila yung ceiling. When it was bought, sira-sira yung ceiling. I tried to fix it. Pero everything you see right now is the original. Yung windows, yung floor, the glass was fixed. Pero yung original wood ng house is still restored until now. Especially yung sa stairs, yung sa mga doors, it's original. We are not allowing a lot of people to go up here. Only during events po. Sa susunod na linggo, mag-iingay na naman ang mga ati at tambol dito sa Iloilo. Pagpupugay sa Poong Santo Niño at paggunita sa pagdating ng mga malay sa Panay Island at pagbenta sa kanila ng isla ng mga ati. Ito ang taunang Dinagyang Festival. Sa pakikipista sa Dinagyang, samantalahin na rin ang pagkakataong bisitahin ang heritage mansions ng Iloilo. Katulad na lang ng pagkaganda-gandang mansyong ito na 200 taon na ang
matatanda. Mula ito sa palayaw ni Maria Havellana na Marikit, kaya tinawag ding Casa Marikit. Ang kasalukuyan nitong may-ari, great-grandson ni Marikit, si Robert Peña Puckett. Taong 1993 nung sinimulan daw ang restoration ng mansyon. At that time, in 1991, I spent around 10 to 15 million for renovation. I had the ceilings changed to more sturdy ceiling and not the original ceiling because they were not that nice at the time. The floors are original, the walls are original, the outside are all original. The furnitures are not original but they're all antique. Dahil minsang nagsilbing bangko ang Casa Marikit, makikita sa unang palapag ang cement vault na gawa pa noong 1900s. Sa ikalawang palapag naman, meron ditong mga lumang kamera, wall clocks, recorder player, gramophone sa bubong ng bahay. May 2 solar panels na nagbibigay ng kuryente sa buong bahay tuwing umaga. Since I was in the solar business since 1976, every property that I own, I would put solar energy in it. Like for example, in that house, my electric power is only 1,000 pesos a month. Sa susunod na linggo, dinagyang ng Iloilo. Travel pa more!